Hey yo, what's up guys? So, ito guys yung lumabas sa kanyang computer. Ah, engine misfire. Lumabas. Ito guys ang naging resulta. Yung kanyang number 2 cylinder niya yan. Pumasok na ang tubig. Tubig na yan guys, tubig. Tubig at langis, nagmix na siya. Kaya kailangan, ang problema niya yung makina niya. Number 2. Ayan siya guys. Pero yan ang lumalabas sa kanya. Siyempre na gano'n, pinalta ng ng spark plug siya, ubos. Ayan ang lumabas sa kanya. Yan ang nakita sa number 2 cylinder niya. Ha? Hindi ka abrasal. Tapos guys, makikita mo ngayon yan guys. Ito nga ba ay may langis. Ayan. May tubig na siya guys. Tubig at langis na yan. Ayan. Langis at tubig na siya magkahalo. Kasi nangyayari, pumapasok na yung tubig dun sa kanyang cylinder niya. Tapos yung langis na, yung kulay ng langis. Ayan. Tubig at langis na yan guys. Tubig at langis. Oil mix. Ayan. Iba na yung nyo, iba na yung kulay yan. Ayan. Tubig at langis. Parang si Imelda Papin guys. Tubig at langis. Bagong, kaya ang mangyayari niyan, tatanggalin yung makina. Siguro dito guys, panibago na naman itong sabak ng inyong idol, ng inyong abang lingkod. Sigurado tatanggalin yan. Hirap na naman ang aabuti natin ngayon guys. Kaya huwag ninyong kalimutan guys na i-subscribe ang channel ko. Kalimbangin na rin ninyo para lagi kayong update sa aking mga video bagong darating. Yung bagong video na naman na magagawa natin, update, makakuha na agad ninyo mapapanood. I-all ninyo guys para okay naman. Parang lang, kaunting tulong ba. Ayan, mga pinalitan namin ng lahat pinalitan, ayan. Ito, pinalitan namin ito kasi kala namin ito lang. Pero yung sistema, yung niya, mismong makina yung problema niya. Kaya pinalitan namin din ito. Kala namin ito lang. Ang nangyayari, itatago natin ito guys. Para pang replace ba? Ha? Chevrolet yan guys. Chevrolet
Taho. Tao. Tao. Tao eh. Siya. Kaya, bye-bye na guys. Subscribe na lang Darius TV and Jomar's Vlog. Dalawa po yan. Bye-bye po. God bless you all.